Hello mga guys, for today's video, nag-overtime naman kami mga construction worker mga guys. Sobrang hirap ng buhay namin mga guys. Kaya kung may ama kayong construction worker guys, palagan nyo bawat sentimo ng kikit binibigay sa inyo mga guys. Dahil sobrang hirap ng buhay namin mga guys. Oh, kita nyo naman guys, 36 na tatlong piraso yung binubuhat ng mga guys. Sobrang bigat ng mga guys. Kaya mahalin yung inyong mga ama mga guys. Ayun, sobrang hirap talaga ng buhay namin, mahirap mga guys. Sana balang araw mabigyan kami ng malaking swahod mga guys. Dahil sobrang liit naman yung mga sahod mga guys. Ayun, maraming salamat sa inyong mga suporta mga guys. Ayun, God bless.